Bro. Qué fiesta. Ay bisita nga maghatag og gamay o Bible exposé. Kaya naanda naman din nato din sa atong kapilya nga doon tayo Bible exposé na pagayong. Mintas na nagpabot ka sa pare, ato sa tagalog panahon. Ano si Rod Dumbriano Tube. Mayo buntag o mayo happy fiesta, no? Kaya ito, mga kauban ko na nag-aistaka. Matag pa sa atong presidente, no? Sa kapilya na bisita mo po, hindi ko bisita kay nag-aistaka magpupot. So, kauban ka, no? Hindi sa istaka. Orang sa grupo na mo sa Catholic Faith Defenders, hindi kami, ibahin-bahin kami mga sakot sa atong nobena. Kaya nalipay rin po nga diyan to, kung sige ko ibalik. Pero nanapay kauban. So, nanay magpipulin ako muna siguro sa atong mga nobena. Kuman, may mga exposition na ako mga kauban, itabang na ako. So, dili na kayo mo kapuyan. Kaya mo kapuyan. Pero pining, ano na yung sa atong kapistahan, idulog kami yung ko nga, ako may mahatag kung may mga exposition. Kaya nag-istata mo ko. So, again, mayong buntag o happy fiesta, no? Kaya itong ganan, no? Sa itong patron, rin sa Istaka, Senior San Miguel Arcangel. Now, pili si San Miguel o Arcangel, mo ni atong Anghel Magbalantay. Anghel de la Guardia, o siya, inaog po tayo sa atong piniging apostolado, no? Sa atong simbahan. Ini malalipod sa pagtuo. Kaya ini si St. Michael, maumali ang ituwa na itong general sa mga anghel na nanguna kayo sa pagdepensa sa kamot sa Diyos. Pagdepensa sa kataro. Pag inawag pagpabarog na kinahanglan ang Diyos yun mo'y mulabaw, mo'y matuman. Kaya yan kauban na anghel na si Lucifer, i-reveal naman. I-reveal din. Kaya si St. Michael, gining atong ipistahan karon, maunugon. O punta, gining atong kapistahan karon, mahimo po kang parehas niya ba? No? Nga maunugon sa Diyos. Now, sa mga talagang higayon, kita ng mga karutyano, kita ng mga sakop sa simbahan, usahay, lugar na si St. Michael, usahay sa bibig. Diba? Meron. Sa mga higayon din, wala ka magpaunungon sa atong pagtuo sa Diyos. Meaning, kanunay ka nagbuhat o mga dilimayo, wala nila yung una-una na tuhanan. Ang itong gilabanan, mauna po ang anghel nga nahimong yawa, kumaw si Lucifer. Okay, mga buhat ni Lucifer na nahimong yawa, mauman ang pag-go against sa pagmando sa Diyos. So sa mga higayon din, kita magbuhat o kasalanan na murag dili ang atong patron mo ay malipay. No? Ang malipay, katong anghel po, pero nahimong yawa, si Satanas, nga maugay o ising-isip kung pinagbuhat o magbimayo. So, now karon akong diskutan din sa atong Bible exposition na before sa atong misa, ang mga kalikunan ng mga Katoliko
nga wala ka masayop sa atong pagdibusyon ni San Miguel. Wala ka masayop. No? Kay, ang atong mga igsuon nga libulag na nato ron, na gitawag na po separated brothers and sisters, kini atong gibuhat na pagdibusyon ni San Miguel, ang ilang paglantaw ay nahi. Usap ko na may kapagano nga buhat. Now, by the way, ako dituo ko rin sa una. Kay hapit pang ko bumiya po sa Katoliko. Nagugnaw ko sa una sa Katoliko kay naamangot yung mga practices sa Katoliko na kung dili gani ma-explain, dili makagaan mo katinawan. Murag makatuo kita sa aligasyon sa ato ng ekso ni Mulag, kag kining atong gibuhat, kaghan atong gibuhat, sama ni karon, usa ka pagano nga buhat. Kaya naman, una, dili kayo mawala kayo sa atong mga dibusyon na ngayon narawan. Diba? Dahil mga dibulto. Kunya, naamang sa Biblia na ang Diyos na suko. Sa mga tao na naghimong mga dibulto, naghimong idols, naghimong Diyos-Diyos. Kunya, mando ka ba sa Diyos sa Biblia na ang mga Diyos-Diyos kung mga idolos kinahanglan kasilagan na o kanto yung isalindot o kung mahimo buon pa yun, buon kaya bang warsakon kung sa Tagalog pa o nga kabantay mo kaya doon yung mga isuon natin mga dili Katoliko nga kung ubiya na sila sa atong simbahan kung sa mahimo ko nila sa mga larawan natin sa Katoliko kaya sa ilang balay ilang kining bukod, di ba? Kaya lagi, mandod pa nila, sa iyong puno ng pagbatod ng mga libulto, o kay mandod man sa Diyos, kagbubuo ng mga libulto, mga graven images sa mga idols, o naghahatod pa nila, sakto ang ilang ibuhat ko kasama sa iyo. Kaya kita mga Katoliko, mandod pa nila bayan na sa iyo. Na, yan to ako, ito na hapit yung kumugulag sa Katoliko niya ito. Pero ako man din na-discoveryhan, sabi na sa tabang mo sa mga senior na nato o sa manalipod sa pagtuo, ako na-discoveryhan, pinagin nila na dili man nila na ang libulto, dili man nila na ang larawan, idols o Diyos-Diyos. Sa Biblia ay duha ka klase ang libulto. Duha ka klase ang larawan. Idols o Diyos-Diyos o kaya mga sacred images o mga malaang simbolo. Kunya, kini ako mga larawan o mga libulto, dili ni idols, dili ni Diyos-Diyos. Kaya sa ato pa, nasayip lang sila sa ilang una-una. Kaya, ang ilang pagtuo nga ang atong mga libulto idols o Diyos kung dili na mo. Kaya naman, kaya sa Biblia mismo, ang Diyos nagpahimo ang mga libulto. Nagpahimo ang larawan. Asa man na, kanangit, pagkita na sa Biblia. Kanangit, sa Exodo, Kapitulo 25. Exodo, Kapitulo 25, Tudling 17 hanggang sa 22. Kung sa may mabasa na ito, yan ang mga tudlinga. Mabasa na ito, yan ang mga tudlinga na ang Diyos nagpahimo o duha ka libulto sa kiruben. Sa mga kiruben, anghel. O, parehasa nila ito, ilipusinan ron. Ang itong patron, si Michael. So, kung kita mga Katoliko nagpatungkad pananglit kining libulto ni St. Michael, dili na imbento lang nato na wala kay gibasihan sa Biblia, anak. Kaya gibasihan kay ang Biblia nagtudlo nga ang Diyos mismo kapahimog libulto sa anghel o Kerubin. Diba? Asa mabasa? Exodo, Kapitulo 25,
presidente hangtod sa may Diyos. Isugo si Moses sa Diyos Why siguro duha. sa paghimo o suglanan sa kasabukan. Ito ginawag og Old Ark of the Covenant. Itong suglanan ba nga isuglan sa papan nga bato. Asa man tong Kaya dito napatik ang sugo sa Diyos na itong napulong sa asa sugo. man tong Oh. happy ninyo ba? Ang pulong sa Diyos, ang Word of God, katong napulong sa sugo, isulat ko sa papan nga bato, kunya gisulod ni atong suglanan sa kasabukan. Oh. Ngayon, ang instruction sa Diyos na sa ibabaw atong suglanan, buhatan o duha ka larawan o ibulto sa anghel o kirubin. Masin pa kilig. Ang mga ko'y paglarawan, ay na ko'y picture ani na kaya na akong isaya sa akong FB sa Facebook kung mag-screen ko ani mga secretaries. Kaya, tunay propeta sa Diyos, biyong po, nagatubaw sa sulanan, na sa ibabaw na ay ribulto sa kirubin. Kunya ato nang gikonsideran sa gibuhat ni Josue. Sa Josue, kapitulo 7, versikulo 6, saliyang si Josue, nilukbo sa Diyos, nagatubaw na itong sulanan sa kasabukan, kung all heart of the covenant, kinaiwa panarawan sa kirubin. So, kung kinaman ang katoliko, kayo po, nalulunod at tubangan ng larawan, dili na pinarunag sa Biblia, daan o kasabukan, ihimo na sa katawan sa Diyos. Kaya magalubaw, niluluto sa mga sagrado. Gani, no, sa kung basahan ninyo ang Ezekiel 41, tuling 15 hanggang sa 20, yung gagawin nila itong templo sa Diyos, nalaan. Ang templo, saan ang templo simbahan? Walay, alam po anan. Kunya, ang gagawin atong templo, ang larawan. Larawan sa anghel kung kirubin, kaya ikaro pag-ibig sa gagawin, naos tao yun. Basahan ang gawin yung gagawin ang templo sa Diyos na larawan. Larawan sa anghel kung kirubin, kaya ang itsura gagawin ng tao. Ito po, may tao, nakagin na ito. Naos tao yun. Kaya di lang kay gagawin sa tao, na kirubin o anghel, na pag-ibig gagawin, ulibulto sa Diyo. Pag-ibig gagawin sa Diyo. Yan, masama. Ayun, galing nga. So, ang Diyos, magkaipunta nga, hindi daw ka ng paghimo o ributo kaya ang gusto siya, hindi ko na ang ributo. So, something, wala na yun. Something, Sige, salamat. pinatibukan ko yung issue na ito sa ributo. Kaya ako'y higalang Muslim yan ito na sa iyang share na ito ini tutuhan sa ating ko sa iyang wapar na kubatas. Ngayon ko higalang Muslim na ito ngayon siya na Gretas? Saan ko ba? Kano yung Biblia? Kung katiwas ko iskrip ba? Saan ko pa Gretas? Kano yung Biblia? Kano yung Biblia sa Biblia? Wala din ni Karon? Wala din ni Karon? Kaya naman, tingnan po. Kailan akusasyon ninyo sa mga ibuhan ninyo na mga born again, mga Iglesia ni Cristo, mga Siniyuba, kailan ilang akusasyon ninyo na nasayong po kayo, nagpatutog mga idols, mga ribulto sa mga Diyos-Diyos. Kaya wala sila ibasihan, kailan sa Exodo 20, versikulo 4 o 5 nga, nag-ingon ang Diyos, ayaw mo pag-himo o panglarawan, bisa kung saan nagway. Bisa kung saan nagway, hindi ko ang pahimo ng ribulto. Eh sa Deuteronomio 4:16, nagway sa lalaki o babae, ayaw mo pag-himo. Kaya ang mga katoliko na talapas man mo na, nag-himo mo ng gagawin sa babae, mga mabere ninyo. So inyong tinapas na sugo niya sa Biblia sa Diyos. Oh, so yung sa mga may karoon inyong Biblia, kaya inyong mga libulat ninyo, mga burn
nagiling sa ni Kristo sa siniuba, naman po sinigibasihan sa ilang pagsupak ninyo mga Katoliko. Kanya kamupog ka ron, base ni mo, naman po sinigibasihan nga Diyos na mahimong gimundo. So karang inyong Diyos sa Biblia, wala ini karon. So, sakto may mga Muslim kay alam mong Quran, wala'y kontradiksyon. Kaya inyong Biblia na ay kontradiksyon. So, biya ako sa Katoliko kay wala'y karo inyong Biblia. Ako sa may ako bitubag, ako mga higalang Muslim. Ako giingnan na ako higalang Muslim. Bro, ang Ginoon, wala lagi masabti. Kung sa'yo masabot sa Diyos, sa iyang pagdili o rebulto, o kung saan mo iyang ipasabot sa iyang pagpahimo, isa na naman. Pinigong isyo may tulog sa rebulto. Ang kalinawan ani, maghimuntag kasamahan. Pining isyo may tulog sa rebulto, parehas din sa kanapang isyo may tulog sa kwarta. Ang kwarta, dili kautan kung gamiton sa isang. Pero kung ang kwarta gani, gamiton sa dili mao, dili na namayo. O na ang itong premise. Ang kwarta, dili maayo kung gamiton sa dili mao. So may panangay ka na, kung gamiton ng suborno, o palit ng puto, kung palit, dili maayo na. Diba? Pero kung ang kwarta, gamiton sa pagtamang, gamiton sa pagpalit ng pagkaon, maayo na. So, ingon na na. Kung saan may kalabutan na sa ribon ko ninyo? Ang kalabutan na hihimo lang na ito ng premise bro. Kaya ingon na po ang mahitungod sa ribon ko. Ang sugo ang Diyos, musugot ang Diyos, kung maghimo kang ribon ko, unya gamito na ito sa dili mao. Kung sa may kusabot. Kung ang ribon ko, mao na himo ang Diyos. Kung ang ribon ko, mao na himo ang Diyos, di musugot ang Diyos, anak, sugot siya anak. Kaya nga naman, usang ragdoy Diyos, siya ano doon? Yan ano, bago magdaglahin Diyos. Sumaw na, masugo ang Diyos, kung maghimo kang ribon ko, unya nga itong tumong sa paghimo, dili mao, sayo. Sayo, ang paghimo ni Monto, kung himo ang Diyos, pero ang pangutana, ang Katoliko, mga pare na ito, katuto ka, nga kung paghimo ng Monto, himo ang Diyos. Wala. Isa mo pa rin kami, ha? Katuto. Nga kung maghimo ng Monto, himo ang Diyos. Wala. Suwa naman sa'yo. Di ba? Kaya ganang mga tao ay sa Biblia, nagikasumpan sa Diyos, sa ilang paghimong ribulto, may klaro tayo ang ribulto mo, ginigihimong Diyos. Di ba? Kaya kita mga Katoliko, ituluan mga spare, kakalan nato mga ribulto, mga Diyos na. No. Mga palaan kasi bulo lang na, mga representation. Ang Diyos, dili supa kung maghimong ang representation. Samahan na itong imuhat. Ito mga Pilipino, atong ipasilungan si Rizal. Kaya, kung iunsa man nato pagpasilungan si Rizal, unsa man ihimo nato, naghimo kang monumento niya, ipag-ibutan sa atong plaza. Ang ribulto ni Rizal, wala na ito himo ang Diyos. Ato na nang gihimong representation niya. Di ba? Huwag ka maingon nga, si Rizal na yun ang ribulto ng monumento. No, huwag ka maingon. Nga inyong monumento mo na si Rizal. Kaya si Rizal gawin ang matay. Kaya niyan, monumento niya sa atong plaza, atong ang handumana niya. Representation na nato niya, pero wala nato na himuang siya gibna. O wala, laos sa tanan, wala nato himuang Diyos. Ang ribulto ni Rizal. Pero, subok, kamalandungon, kaya kung may mga grupo po ron, ilang nga Krisputan, to respect, no? Dahil grupo ron, naghihimo nilang Diyos ni Rizal. Hindi na kung maayo. Kaya si Rizal, wag yun magtundo. Sa iyang libro, katululi nitang hiri o Pentecostalismo, wag yun siya mag-ingon ng Diyos yan. Pero na yung mga tao, naghihimo sa Diyos. Di ba?
Kung na ako nagawin, si Rizal Buhit, kung nagawin ko ng pagkasupan yung mga kawalan. Kaya naman, si Rizal, wala kayo magdudro na Diyos yan. Pero may mga tao na ang kahit pagkagulo o naghinubra lang yun sila nunahuna ba? No? Kaya lagi mo hinubra at tumunahuna niya itong sikat. Wala akong technique. Parang dinig ko po sikat kung when it comes to faith and morals, pagpuho. Masali ko si Mahal. Kaya kung ako rin magsabot-sabot sa Biblia, hindi mo nung pag-interpretation din mo. Kung saan ay pili ko si Mahal, ano man, kaya si Mahal, tukod man yung gusto. Kaya na may Holy Spirit kagiyan. Ipadala ko sa Atlaw Spiritustis. Kung nagpili ka mahit ako sa iyo sa tulog. Di ba? O ikaw, naingon si Pablo, kaya sa 1 Timoteo 3:15, ang si Mahal, o Iglesia, ay dituto ni Cristo, haligi o sumalanan sa katawuran, pillar and foundation of truth. Mga nalagigigit pa sa iyo pagsimbahan when it comes to faith and morals. Tulungan o pagkasa. Mga nga, ihatag man sa Diyos ang simbahan na boy at teacher, kung namilit na ito maging mo teacher paglain na atong magaling mo mahimuha ng teacher. So, musalit ka lang sa simbahan. Kaya kung magpatakap mo na kasumasa sa Biblia, magsabot-sabot ka kagaling mo na ito, na magkamukha ang nag-ipaw, mag-reveal din naman sa simbahan. Mabalihas ng tanong si Ben, ni-reveal na isa, kaya pagbuhat ng Diyos. Kaya self-interpretation naman. Ibawal na Biblia ng self o private interpretation. Kaya kung yung makabahin-bahin na ito, na nasa Proverbio 3:5. Hindi ko na naman sa link sa itong private interpretation. Ibawal po sa book. Dapat kung magtuon ng Biblia, authoritative interpretation kaya itong gamiton. Gusto man ang authoritative interpretation. Hindi ka magsaling sa itong magalingon po sa book. Kaya kailan ka galingon pag sa mundo, hindi na kapapahit-bahit na ito. Mga ex-load. Garuhan nila kita. Kaya ako sa una, mahilig ko gawa ng private interpretation. Kaya ito mga mga siya, mahilig ko tuloy ito. Kaya ako, kung sa ubang religion, kaya usap ko nila, kung kita akong pagpagpili mo, ano ako siya, magpapuna na lang ko, kung hindi mo lang pagpagpili ko ako man eh. So, that proves ka ng private interpretation, hindi na maayo. Hindi ko nakabahin-bahin na ito, oh, ito nalagyan yung religion na nagyan na. Pero ang Ginoon, alam mo Ginoong Jesucristo, kaya mo na siya pawagi o saon, kaya hindi ka mabahin-bahin. Kaya mo na siya rules, kaya mo na siya kailangan guidelines, para hindi ka mabahin-bahin. Ang yung guidelines na ulit, parang hindi ko mabahin, nang ko itaw miliyon, kaya ako musalik. Kaya bang teaching o pagtulungan na ito sa authority, kaya mag-authorize ang Ginoo. Isa, mga tawhada iyang, kaya di mo autorizado na putulong na ang ilang ginudlo, gigiyahan sa Espiritu Santo, maunang dilis lang sa iyo. Mahitong pumasalat sila, kaya tao mo sila. Pero kung manulo sila about faith and morals, tuluan ng pamatasan, siguraduhin niya ang Espiritu Santo o interview. Meaning, protect o manalipot na kung mag-istot o pagtulunan, siguraduhin niya na dili mahirapan, dili mahugawan, iyang putiktahan o may trabaho sa Espiritu Santo. Iyang putiktahan na gining simbahan na dili yung katudlo o mga opisyal na pagtulunan na sayo na ang iyang itudlo hiyag yun sa Espiritu Santo o ng kasaligan. No? O orak na nagtugod sa iglesia. Ugo niya, gining iglesia nagpili siya na ano, kung wala na siya na mangulo, dahil magpuli niya na makita na magmando, kanyang disibunin, kung mauna si Pedro. Nagtong iyang ditugyanan sa Yahweh sa kikariyan sa langit. Nagtong iyang siya na Pedro sa ipapaw ni Elim Pato. Pupulot ko ang akong iglesia o simbahan. Nga bisan gani ang ganahan sa impyerno, dili makabuntog sa hili.
Sumo na ko sa langit. Ipagahong na ni Kristo, isip Diyos, isip Pangulo, iyan ang itugyan ni Pedro, pamutangan si Pedro Ramon. Nga, namin siya kauban mga apostol, nag-probes, nagtuban, na sa tanang mga apostol, si Pedro mo ay iyang ihimong Chief Justice o Supremo. Kaya sa tanang mga religion, o minsan may katulong na, nag-try ni CEO, St. Peter, only the Roman Catholic Church. Diba? So, masiguro na to. Kita mga Katoliko, kita mo'y nakasubay sa guidelines ng gihimo ni Kristo. Gano'n man din, ang atong supremo ron sa kalibutan, di ba sa Tupapa? Kuya ka lang katuganan sa Tupapa, mauna na sa katuganan ni Pino. Nagisalok-salok nila, kailangan sa buhat puno 20. Unang katuganan mabakante, doon ang gimuhulit, doon ang gimuhulit. Di ba? Sama sa katuganan sa Presidente, kung mabakante, doon ang gimuhulit. Di ba? Kaya ang hingalihan ni Kristo, litpon, magpala yun. Kaya hindi na yan nagalitan, hindi Pangulo. Hindi na masipkan mo yung Pangulo. Eh kung huwag ka ni Pangulo, Kuya Rick, wala ito nag-iusa na naman. Kung hindi na magparehas ang una-una sa mga tao, mag-debate na, nag-iso may final agreement. Kung wala yung Pangulo. Di ba? Eh kung tuhuan lang din mo ako sa ngayon, kasi mo yung tuhuan, masinus ko lang ko sa anong silang may tuhuan, ang pwede di ba, magparehas sa pamilikan mo. Di ba? So, bubot, Kuya Rick, kung wala yung Pangulo. Eh namang ginawa na. O na si Kristo, kapili na lahat Pangulo, kung wala na siya sa libutan, ang yung ipilit si Pedro. So ang katundaan ni Pedro, importante sa doktrina sa panag-iusap. Kaya sa tagang mga religiyon, kinsa may katundlo na ang katundaan ni Pedro mas labaw sa ubang mga apostoles. Anong tayo si St. Peter? Only the Roman Catholic Church. So kita mga Katoliko ang nagsubay sa guidelines ni Jesus Christ. Kung saan ka pag-iusap. Kita may nagsubay. Ano man? Pagkakal sa oras ng natong iskopi, mga leader sa mga grupo sa libutan. Kinsa may leader sa Iglesia ni Cristo. Imanalo. Karon, at present, si Juan Dumanalo. Sa wala pa si Juan Dumanalo ang nagkumala ng IEC, si Pinanyo, ang anak ni Felix Manalo sa founder. Di ba? Kaya unang leader yung anak IEC, 1914 na nagsubot, si Felix Manalo, di ba? Kailang ilang di ilang na amin. Kaya ibuhatan ko nila Toributo na nasa ilang signal. Nagipulong ka na si Felix Manalo, walang ilang dito ang dito. Si Jesus Christ, wala. Mga amin, wala. Pero si Felix Manalo, boy, hindi mo ang nilang dito. Kung pili akong ipamuntahan nila sa ato pa, mas walaan na ilang si Felix Manalo. Si Felix Manalo, may ilang mo ang dito. Kaya wala ko sa ilang signal office items na sila yung monumento ni Felix Manalo. Pero wala sila yung monumento ni Jesus Christ, ni Mama Mary, wala na sila na. Muna magkakapuntahan ako, pinuot mo ng simbahan na ang ilang ibuhagwag monumento si Felix Manalo naman. Kaya ito yung kubang na buwan na ilang bingko, yun sila na, wala mo dumit kita po ni Jesus Christ. Kung hindi mo monumento yan, naon gini. Kami Katoliko kay by tradition kay Molumo yun sila ko yung Kristo. So inyo may suwayo na kay Molumo din sila ko yung Kristo. By tradition. So, ay so may usapot rin ninyo na mong narawan dili mo, hindi na kagawin ni Kristo. So ako ninyo pagkamaturan na kung kaya po na kung naskuti. Kung sa may iyong basinalan, malilit ng mga gagawin ni Kristo eh. So may iyong ebidensya. Paglalpas. Huwag kayo, hindi makita sa Biblia. Hindi makita kung sila gagawin ni Kristo, kaya wala kayo video ng Biblia. Kaya sigurado mo, hindi na mao. May spekulasyon ko mga inyo. Ngayon sila nga, yung si Pablo nga, hindi pa rin yung nakakasubong malaki.
O sigurado, hindi ko na na yung istorya. Okay, ask me to. Now, isipin natin mo, panahon sa mga apostol na ay instruction na ang mga lalaki bubuo. Pero naabot sa tradisyon na kanang panahon sa mga nasali mo kaltas ang buhok. Ito na kapaluan na. Sipuro kayo na tumabon. Nasali mo man ito Jesus Christ. So tama lang ang taas ang buhok. Nasali mo kayo na tumabon. Basta kayo sino sa history. Di ba? No. So, na. Yan, apoy. Bukan na yun. Pupunto sa Isaias na. Kailan yung Kristo niya? Puro na. Ang pagmula ko isa na ni Kristo ba ang itsura? Nasa Isaias. Sundin na mo. Ikaw mo na inyong na ni Kristo. Sabi ko ba talaga? Kailan buko pa Isaiah, gahula ko ay sa kagagmala ni Kristo. Ikinagmalan na to. Di ba? Nagkadugo ka tangan ng lao na to. Ilang dusan ni Munalan, gibulag ko ay sa buko Isaiah na naraot ang itsura sa atong Ginoo. Kaya ginagmalan o nang gibulag ko ay ang maot kay itsura ng Kristo. Simbolikal ang masabot ni Isaiah niya. That all words, that all mga pulong na sa Biblia, sabto literal. Figurative. Nga, namaot at nagoy sa itong Ginoo kaya ipanamas-tamasan, gilukan, gilambusan, o nang namaot ang itsura. O nang iulagoy ni Isaiah. Kaya namaot ang itsura sa itong Ginoo. Gusto yun lang natubag ko? Pinaglingan mga usaway. May tulong sa itong gagaway sa itong Ginoo. Now, Maikson, sa miyagi, ayaw, ako po ay nag-ipo Bible exposition. Ako ikulo ang versikulo sa Biblia na kita mo na Katoliko, yun ang kay masihan sa atong pagdamok o mga anghel. Kaya kung wala ko ka sa mga dili Katoliko, ang ilang Kristo na din, wala na din. Dahil Diyos na din sa pito. Kaya ilang mo ibato, sila mo yung natakulit, ikaw yung nasayo. Kaya kung sa mga ikublik sa Biblia, ang ilang ibasihan na. Ang ilang ibasihan na na, ang ilang kang maawag na sa mo. Kaya nang unang Timoteo 2:5. Kaya ingon si Pablo, nga usaray di ko naliwala, si Jesus Christ na. Unang Timoteo 2:5, usaray di ko naliwala, si Kristo ra. Yan ano, magsampit-sampit mo ng anghel, matabang mo ng anghel, matabang mo ng mga santos. Supag na sa gayon ni Pablo sa unang Timoteo 2:5. Sakto ba? Kaya kita mo ng Katoliko, kung di ka kahibalo, kung di ka magtuod sa atong pagtuo, mura kita sudaw na mulay armas. Kung klaro hangin na kita, kaya ako sa unang unang experience na ko. Kaya wala pa ko kahibalo, sa gayon na tumag sa Katoliko. Wag yun, helpless dito. Ang atong dipinsa, mga pinulusupura. Dili convincing. Kaya ako tinag-anan, kung pinulusupura ito tubag, kaya mas convincing mo itong biblical na ito handset. Di ba? So malupit ito. Kung nakita mo ng Katoliko ganyan, kung saan puntag mo na din Katoliko, yan pinitanda, masakpan yung kang giling yung kanda. Kaya mo lang, masukong mo na lang reta. Di ba? Kung walihan ka, ano dili ang tanan? Kaya nga po yung ba, maminaw yun. Kaya antong paminaw, wali na yan. Kaya madala naman, gilubig naman nilang pagkuro, Katoliko. Di ba? Pero katutukan, masikong tayo, wala na yan na, pagpundan mo na rin, turo mo kinyo. Basta kayo, pagkamatyan na mo kayo, Katoliko mi na tao, Katoliko mi mamatay. Kaya pinili mo na mo ng tinukugan. Dapat ang tubag, kahayag man. Dili mo yan, wala enlightenment ng tubag. Kaya hindi mo na ba ito mo sa tubag na sa dito? Kaya, tinanglan at siya mo mo sa pagtubag ng isang kinsa, nakabutanan na ninyo, may tulong sa inyong paglahog, sa ito sa itong pagbuho. Kaya bukatan ninyo may pagkalo mo, pagkahog. Dili mo na si Iptik, ano na yung masip niya, tinali, kaya tinali mo ulit.
Yung mga tao ng mapunti na aming mga emosyon, aming mga cargo, muna isod kayo na nalipos po ito ng kanang kalma. Ang isod sabi, subok sabi. Kaya sabi ninyo kung gano'n ang isod, isod ko, mga sabi. Kaya gano'n na yung masayo. Muna, nagpabalay na niya, kinong ko ay, lagi mo na ito atong patron. Na mahimuming mga depende na kalma manuba. Hindi yung subok. Diba? Oh. Kaya ko, rumay na ito lang panalay ko sa pagto, hindi na ako mapipit, masukot yung gano'n ko, muhinin yung gano'n ko. Kaya once muhinin ako, ma-emosyon ako, hindi na ba ko magkalimahaw na yun sa mga tuloy ko. Pag ako hinihibawan, mawala. Ako, basta ma-emosyon na ganito, may naman yun, mula na ako, kaya ako galing na rin, gusto niya ako, siguro ako may kumba. Ma-emosyon na ganito. May emosyon na ganito. Muna nga, kapag mga nagtuloy ko, kung mga sayo, pwede kayo masigti, ay tao mo ninyo ilong taon. Kung ako po ito, ninyo, pwede sayo na ako buha. Pwede sayo, no? Kanang mag-istorya na kung nandinig katuloy ko. Labi ng alang-alang pa itong nahibawan. Mapuga kita ang ulo, pangita ka kumito. Eh, masupok na lang na ita, kung magkalisod. Di ba? Mawala itong pasensya. Sa mga kamu, sa iyo lang kayo mga magsuway na mga silipli, kaya hindi mo magkalimahaw sa akin. Ito kamu kalabi. Magkalimahaw ko mo, ipapayas na ka. Hindi sa iyo niya akong trabaho. Una na, magkabangay ka ni, kaya ito man ito to. Kaya suko, nabagay na sa itong pagtulong na magkabangay ka. Maglaban sa kalaturan. No? Kaya ni, saya, nawalan ako, nabuhi-buhi na ko sa mga katuloy ko, ha? Anong sakla ng pinawang magkakagawang ng katuloy ko? Sakla ng pinili nyo? Kasi mas alam ko, mas maraya ko na ako, hindi ka mo rin. Kaya, mabuhi-buhi mo. Pero, kumabot na ko sa akong naibawan na, ayaw, kaya hindi parehas sa pabilitin ng tao. Kasi sila wala ito, wala kamu, may kamot niya. Kasi wala sila kinawag, nilailahin mo ni Puri. Kamu, may kitawag mo, so nagtinapol siguro, walang niya po mo. Nagtinapol siguro mo doon, walang niya po mo safety. Pero mangi wala kinini mo, hindi mangi hindi sa'yo niya mo. Kasi kung hindi ninyo, mahimo, magkabang mo nga, makapil mo na ako, isang ilo, pag-ampong na lang, i-ampil mo ninyo. Okay, dilinis kayo, pinangang buhat. Ako, dilinis kayo, gugay-gugay na ako. Talagang programa na po sa Nadyon, 2007 man ang suko, gugay na kayo na. Hindi naman nakatuwing. Pero ang dili pag-ampong bumaster. Sikat, pag-ampong mo. Labi na nga, maupirahan naman ko, ang ipig ko sa atong operasyon ay nakagay din mayo, kanang maglimon-limon ko. Sorry, kanang musuti ko sa Nadyon, hindi ko magkalimaw ang text ko ako ito. Magkarambo, aki rin sa anesthesia. Walang pwede niya ang anesthesia rin, maglukan tayo. Sabi na, kung general yun ka, di, yung ka matay kung ka sana na naliso, nakagay mawala yun. Kung naimong may uri, murang magkakwan. Hindi ko magkalimaw yun. So, mga dili na rin. Kini nga itong mga buhat sa pagtuwa na magkabangay na. Kung sa may suko, ginawa na ito, magkabangay na. No? Now, kami sa grupo sa Catholic Faith Defenders, isupuntahan kami sa itong obispo. Kaya nakita man niya kung sa katinanggalo ng among bisyo. Kaya salamat kay Bishop Sibero, yung sinyong Sibero kay Pari, kay suportado na sa among grupo. Suportin na sa simbahan ang mga programa Domingo react sa CXDR. Nagat, gabi ina sa Domingo, alas 15 ako na alas 20. Sa muna, ako na kong salamat kay Bishop o ni Father Gringot na po na po. Kasi kung wala po yung bagay namin po, anong advisor sa safety. Kaya isa po yung daway napusog na mga istoryahan ng Bishop na kabangan yun yung among
mission sa CFD. Kung naginaw sa bishop, muna nagkasalamat din Father Ramil Pro na nag-assign na sa liman. Kung advisor ko naman sa CFD o bishop na suportado ang among mission sa Catholic Faith Defenders. So, mga salamat po sa itong patron. Kaya nagtuho po ng kabanan ko yun. Kaya siya man ko na ako ang head in the guardian. Si St. Michael. So, mga natuk na akong salamat po sa itong patron St. Michael. Ngayon, itong akong giingon kanina, also may versikulo sa Biblia. Gago pa matungod na itong mga Katoliko na wala ka masiyo kung sakit ka o anghel o umarang na santos. No? So, yung sinana na sa Biblia. No? Now, nagtubog na itong exposition ako sa kayaging adlaw atong before sa atong isa kumahig sa Lubina. Akong gibutlo ang bersikulo giingunan na hibawan ako ang kasultihan dili pa yun Katoliko. Dili pinagig pare naghibalo ko ani. Naghibalo ko ani gikan pa yun sa usap na dili Katoliko nga nag-convert sa Katoliko. Kinsa man siya? Si Kimberly Han. Babae ko yun. Kimberly Han. Asawa na siya sa kanhi ministro sa protestante ng Presbyterian. O yan ba na si Scott Hahn, Professor Scott Hahn. Na makita na ito sa itong Global Catholic Network, EWTN. Kaya na ito, ako rin yung i-recommend ninyo na channel. Bisag, bilhin ninyo kaya ni Love. Kaya ako, gano'n niya itong panahon doon na mas ganahan nung ito mga channel ng entertainment. Di ba? Kaya sa religious. Ako, sa ako na pagbulit at mga batasan. Mas malabihon na ito ang entertainment channel kaysa religious channel na ito. Di ba? Di kayo tune in na ito ang EWTN. Kaya Catholic Network na ito. Now, you know, ang atong analysis namin, mauman na ako paghapon lima ang atong nasong ng Pilipinas. Ngayon itang mga Katoliko, bisan Katoliko nga nasong niya itong Pilipinas. Pero itang mga Katoliko, hindi ko kaya kapalimutan sa atong pagbuhay. Hindi ko kapalimutan. Kung sa may buot lang, may puso ko. Wala yun makita ang tunay ibuo yun nga kulor sa pagkakatoliko sa atong nasod. Bisan daghan ng mga Katoliko. So may buot na kayo sa buot na. Inoon, magiging Pilipinas, nasod ng Kristiyano, nasod ng Katoliko, kay daghan Katoliko din. Pero ang hitsura sa mga Katoliko din sa Pilipinas, para na po sa atong patuon, diniligpit Katoliko. Sa akong nakita, more kalibutanon yun ang nakita binatok sa atong nasod sa Pilipinas. Ganun. Pagkita sa pag-inugma pa lang, pag-tutrog sa kaya atong remote control TV, mas ganahan na dito mutanaw atong channel nga entertainment shows ng Mexico. Ina ko makakon kung kasi yung kuwana. Diba? Kaya na itong Global Catholic Network, EWTN, ang mula. Patuloy. Isunod mo na ito. Naruhan nila ito. So, kaya nagtutaan na kita mo ng Katoliko, hindi kita mo tinutaan sa itong pagtuunan, maski higuma na ito ang pagtanaw na kung na sa lila na magkapaanod sa itong pagtuunan. Ano? Kailangan ko man ito. Mga artista na makita. Sige, sa itong bibig. Diba? Kaya, kulit-lit na yun sa itong mga liwanag. Diba? Kaya itong mga liwanag po, more like yun, entertainment. Ay, suro rin. Hindi man daw ka entertainment. Pero, kung mag-inubra gali ang entertainment, kaysa itong pagkumo,
Kaya kung mo, kung sa'yo definition na kung sa'yo termino gigamit na sa atong pagko, idolatry gihapon na. That is a form of idolatry gihapon na mas naglabi ang atong kasing-kasing sa mga butang kalibutanon kaysa atong pagkulo. That is a form of idolatry ng gihapon. Kaya naman, kaya ang number one sa atong kinabuhi, dili man ang Diyos, dili man ang pagkulo, ang mga kalibutanong kalibay naman. That is a form of idolatry ng gihapon. Unang sahay, kung tayo ko na napipunto ang mga dili-katuliko sa ngayon kanila, yung mga idol na krustan ng katuliko, dili ko tanan. Ano man, kaya kung wala ka nasayop sa atong pagtahod sa mga libon ko, may mo nasayop ka sa ubang buhat. Pagano ka sa ubang buhat. Kung mas ipalabi na ito ang kahilayan kay sa Diyos. Di ba? Idol na tingnan ko na. Ang pagtuo sa atong simbahan, ang idol natin, hindi lang nang magyugpo-yugpo kag libordo sa mga idols. Hindi lang. Isan pag nakakay politiko nga itong simba na nimo, hindi na kita mo simba eh, sige na kagahanda na nimo politiko eh, sige na mura niya kakabang nimo. O kung na kayo bukas, takad din ganyan, na siya rin makahatag nimo. Di ba? Hindi na ka mo simba eh. Ang ginuro pagkakabang na ako, ang ato ang politiko, ang Diyos, wala na klaro, hindi na mahatag bukas ako. So, ang himuon na kong Diyos, isa din ka mo yung himuon ni mong Diyos, pero ang imong ibate, muna nag-Diyos ni mo ng politiko ha. So, ay doon natin ka ako. Di ba? Oo. Ay nga po ninyo, wala naman, wala may kuha na. Naagin na ikaw ka po na. Kahantod, isa na sa'yo na yung politiko, sige lang yung si Doronaba. Kaya nag-iin mo dito. Kaya kung wala na siya, dito na sa'yo yung politiko. So, sige na siya pipinsa, hala si pinsa. Okay, ako may mga Diyos. O kinakabal na ako, kung may mga pagkikas ako. So, gano'n yan buhat sa ito ginawa na siya. Isip ko balik na gulo, ito lang ako. Bisag, ang yung politiko, may kuwana, may sanagin. Nagpahimulos na sa uyang sa kataw. Diba? Kami, nalala lang po niya sa pamulan ko ng ito umabog. So, hindi ko magtungkol kung ngalan natin, hindi mayo. Nasupak ko na sa kailang guideline sa pitulong sa mga obispo. Hindi ko yung obispo kung ngalan. General, ang among pitsin. Bawal na rin ang mag-endorse ni Ugalan. Una nga, pasidaan ko lang sa mga politiko nga dili, no? Pasensya na yun kung kabilang ako may yung dulo. Dili ko mga Ugalan o kandidato. Mga ikaw pa na lang kung nga kwan. Kining prinsipyo. Ako, ang among ikampanya, ang guidelines na yun sa simbahan. Guidelines. Hindi na kinahanglan nga mag-discote Ugalan. Sumawala. Ako po na yung iuso kay Mone, ginawag ko sa atong mga obispo. We never endorse name kandidato. Ito na ang guidelines akong ikampanya. Kung sa'y ang may butahan. Ano man, embarrassing kung kampanya nagmalan sa kandidato. Ano man, kaya kung ipakita yung sa publiko, magkanaran siya mo itong ibutahan. Yung sunod, ito embarrassing sa mga kandidato. Di ba? So muna nga, ang prinsipyo na akong gisunod, kanang prinsipyo lagi, kitanggan sa atong mga kardinal kung magpili o sa tumapa. Kaya mo naman magpili o sa tumapa? Ang mga kardinal, ibawalan mo magtabit sa ilang obang kardinal kung kinsa ilang butuhan. Maura nga, kanang magpili o sa tumapa, purely secret balloting mo na. Kung na'y kardinal, magtabit sa ilang obang kardinal, kinsa ilang butuhan, bawal na. Sa disiplinaryo mo nila. Una nga, kung kardinal ka, kung tapit ka sa inyong kaobang kardinal, kinsa inyong ibutuhan, bawal na. That is violation sa ilang galaw. So, una nga, purely secret balloting. Kung pining ako, reason for that, secret for that, eh? Secret, di ba? Pero ano man yun na,
Pero, ako naman ang kultura ko, tradisyon ko na. Pero, nagtuon mo dito sa, inculturation, activism. Dahil akong na-discoveryan ako sa sinisya na akong pagtuon, hindi pa rin ulay ang kanan. Kaya ang atong kultura ng nilaon, atong kamalan para maulihan. Di ba? Kaya if we believe the power of God, mausog pa na atong kung kita ka na mag-iusap, pag-usog sa atong kultura na itong limao. Gusto na ito na. Kung ang atong eleksyon, ako na lang yung pinagay, nagtuo ko nga, ang atong patron, may ikayanin na atong yung diskutan. Kaya ganun atong patron, si St. Michael, depende sa patron na, depende na siya sa kalinaw, depende na siya sa kamaturan. So kung dipinsahan na ito, dili ang kamaturan, nagtuo ko ang atong patron malipay. Di ba? Si St. Michael. Kaya nagpipinsa mo na siya sa Diyos. So meaning, nagpipinsa siya sa mga maayong pagtulunan. So kung iskutan na ito ang mga maayong pagtulunan, sigurado kita ang malipay ang atong patron. Si St. Michael. So ato ning ipakonsensya, kita tanan, kinangnaigod kita tanan ani. Pero ako, upat katuig na ito ani, mag-upat katuig na ito ani ang prinsipyo. Hindi ko po magpahibalo, kinsa akong kinukuhan sa eleksyon. Bisa na akong asawa, hindi kahibalo, kinsa akong kinukuhan. Kaya ako yung purely secret sa grado ang akong buko. Secret. Kung galing na ako hindi kala na wala ko siya, nagtuho ko, nag-uol pinabay ko sa akin. Kaya nung wala akong kampanya niya, katong naging picture pa. Pero salamat ko sa Ginoo, ayaw ko kayo Ginoo. Kaya natin siya buhay ka. Ako, dili ko alam ko magtuyok na magka-istorya ni sa Ginoo na akong rason. Kaya, nagtuho mo, self-serving mo kung ako may mo muna niya istorya. Pero ako, ako sa sitwasyon na nag-istoryahan na yan, nag-ibig naka-explain mo dito. Wala nang nag-ibig siya, nasabtan niya na itong kinala ko. So, nakasabot siya, o gani, kaya na kong i-apply doon. Alam ko principle. So, nakatakot ako. So, hinay-hinay nga pag-usap sa atong kultura. Now, ngayon man, nakawa, ang Ginoo, hindi atong eleksyon yun, parehas mo kung mag-eleksyon sa Tupapa, kasi panutin mo ko natin. Di ba? Eh, bago mo na ipakita kaya nato. Sulat kaya ka, tabunan mo rin na nato. Di ba? Pero ano pa niya matabi? So, walang inconsistent na ka sa atong kultura. Sa atong sistema sa eleksyon ngayon. Ganun magkakitapin ko na diyan, tabon-tabon ko na diyan, tabunan pa ni mo folder niya, kung hindi makita kinsa yung ibutuhan. Pero naman niya yung ikaw. Inconsistent kaya na. Ikot na tanan, o ayaw mo sukuran mo. Kaya kung magkaklase ng sakit, natulog. Sakit na makayo sa mas bakunas bata, isa sakit ng bakunas bata, pero bakunahan niyo itong bata, ano naman kayo makayo na, kasi sakit. Diba? Pero dahil sakit yung magkalaw, kanang nilo, kanang nato injection daw, bakuna na magkalaw kayo, patay kayo, lulay ka na, di mayo. Pero kanang sakit dali na makayo, gawa ko na. Kaya ang tulong sa Diyos naman, nasa Hibuan ng 4:12, hangin mo sa espada ng Luis mo. Susukit. Pero kaning kasi niya sakit, tinanglan mo ito. Hindi ito magpagaya. Siguro ko kung namay, buti kong namin na sakitan ko namin, pero nagtuo ko ang Holy Spirit na nag-work sa MR. I believe, isang sakit na galing mo ito. Nako'y na-experience na. Nagdiyak ko na rin sa atong tutubangan. So, mga reason na pero ako ang reason din eh. Bago pa na natusukan, reason din eh. Reason din ang prinsipyo. Kaya hindi kapit yan nga ano pa niya yung nagalas sa mga
Kaya abinin mo, religion mo, na ilan ako iskutan ng alam. Kaya ilan mo mag-testify, kasakto sila. Ilan sakya na matahong kay pagtulungan si Brian na panagiusan. Kasi Kristo nagtulong kung panagiusan nasa Juan 17:11. Kaya ang black voting nila, kaya kung ano kinsa na sila. Sakto ko ng black voting kay nagiusan mo ano. They are united in 7:1. Pero I tell you, dili tanan panagiusan correct. Naruanay lang. Dili tanang panag-iusa insakto. Kanuman, matang o premise. Dahil grupo sa mga tulisan, mga kawataan, nag-iusa gihapon sila, di ba? Nag-iusa sila panulis. Nag-iusa po sila panahon, kapagana. Kaya nag-iusa pa sila, insakto sila. Dili tanang panag-iusa insakto. Pagkakana na ito nila, kanan pagbutin, ito doon na sa Biblia. Insakto na. So, balik-balik ng Biblia, dito kita siguro na. Dali, ang example sa eleksyon, kung sa may example sa eleksyon sa Biblia, mabasa na sa Book of Acts. Acts chapter 1, buwan ko sa iyo. Kantong na bakante ang katungganan ni Judas. Kaya nag-ikot ko ng Judas, diba? Bakante ang iyang katungganan, isip ko sa ka-apostol. Nag-ingon niya sa buwan 1:20. Nag-ingon niya sa buwan 1:20. Kinahanglan doon ay pupuli siya ng katungganan. Kaya katungganan man. Nag-isa may napilihan, yun sa nila pag-eleksyon. Doon ay duha ka kandidato. Wala ka rin, nag-ingon dito, makinisa, wala. Ang eleksyon ka rin, nag-ituwa ka at hindi na, ripa. Ano mo siya ng ripa? Oh. Ang resulta sa ripa, pangayo ang dalawang sa Holy Spirit, auto ang revealed sa Diyos. So, asa na ito pa niya ito? Ripa, diritso. Pag-ingon pagalitan lang, ang Diyos kayo, magpilit leader, dili na, kasi na, may laki. Okay ba ng ripa? Kung nabulihan doon pa ng ito. Ito rin yan. Diba? Kung niya, ang puti ito. Dili. So, una ka, dili mo ebidensya ng pagtulungan sa mga giusa. Kaya to justify anyone voting. That's wrong. Then, for me, that is an evil system of politics. Why? Kaya mo would say, bad na. O na, gawin mo, politiko na. Mangulitaw, anong kukuha? Diba? Ako ba, hatag na ng kwarta, anong kukuha? Para lang dito sa ilang kandidato. Kaya kung bawal na sa administrasyon nila, hindi ko mausulti ng kahit mga kawan, pangilang piso. Ang gawat, ay malo, sa hindi mayo ng magputin. So, mga result. So, ayaw kong kukuha ng justification sa grupo na saktulang magputin system of election. That is bad. Ang pinuulay ang pinilihay. Wala. Kita tanan magpili. Kunya, guidelines lang ang hatag sa atong simbahan. Guidelines. Wala nga ako, kung mapani ako, guidelines na yun. Guidelines. Hindi na ginangay yung sukan na alam. Pero ayaw mo katingala, kung parang sa ako pala, kita ko kaya po mo para ko wala ko kandidato, kaya hindi naman kaya ako rin kasama yung kanya sa ulan. Okay, muna, kasi ako na yung mga bibros pamilya na wala pa kanila sa itong tumawagi. Alang-alang, wala niya. Hindi ko kayo mo na. Pag-alisyon, may kapon. So, kumagilan, ganda. Pero ako hindi mo na.
100%. Kaya tingnan ko kung mabutuhan ako. Pagkaroon na ito. Ang inyong ikampanya, kanang inyong kabutuhan, iko na yun na kayo. Pinagihanan inyong halang mo inyong ikampanya. Ang inyong ipakita na maayo sa katauhan. Oo na ngayon tinutan na yung kampanya. Isa mula pa mo na himong politiko kung kamo nagtabang na mo, matinutanan mo, hindi pagkaroon na inyong pagtabang, mo na pinagkabuhat na kampanya. Hindi inyong halan, minapat inyong ikampanya. Ang inyong ikampanya, ang inyong example. Una ganyan mo na ako nga, apil na lang po sa politika. Para makatabang po sa simbahan, kung may mga debate siya. Dili ba? Dili ko mayroong dili. Pero dili nalaman ko na may kampanya. Pagpamatukan sa nako, kung angayan ko. Pero kung dili gani ko angayan, dili ko makapilapit yan. Bahalang pagkawin ko ginamos. So yun na nga, prinsipyo bahala. Mamatay ko, huwag ko'y kontak. Basta malabihon ako ang prinsipyo at prinsipyo. Maluanay naman. Wala. So, okay, ang design, natin mo lang, nagkaan pa ko, isbulan rin, halang tayo lang, no? Now, nalimot ko o punto sa bersikulo na akong ipasabot, no? Kung sa'yo, iba na ito mga Katoliko, mawak ka na sa iyo, mga Katoliko, kung mudanong ng mga santos, kung mga anghel, sama sa atong patron. Inibawa na kung yung bersikulo, ikan pa yun sa convert ng Katoliko, magkali, dili Katoliko, dili, pare, may Katoliko na pare. Kuya, bahay pag yun, si Kimberly Han. Nawasan ako na nabasa, yung sulat. Kaya ako magpiayon na si Professor Marco Kimberly Han, suwag na libro na doon sa ipong pagyan. Dito, isulat nila ang ilang conversion story. Dahil ako nito kasawa, ilang isulat nito gano'n na convert sila sa Katoliko. O na nga, ako kung maka-afford kong palit kong mga simple mahal, ako sa disco rin niya, palit mo na yung libro. Ako lang ni kampanya po, ayun. Kapalit kayo mga simple mahal, hindi lang kapalit yung libro sa patuho. O-order ba ninyo bisan sa Amazon o sa St. Joe.com? Rome Sweet Home by Scotland. Basa niyo na yung libro. Mayroon sa mag-asawa na, ilang conversion stories sa Katoliko. Kaya nang pupunang nabasa na, in support anang galing intercession of saints, communion of saints, wala lang mga angels na wala kang masayot sa atong katulog at pagkuho na kung ilalok na sa mga angel, ilalok na sa mga santos, critical na. Iyang ikutlog ng Hebrews, sulat ni kung malakoy ang imanan sa pagkikro ng Hebrews chapter 12 verse 22 up to 24. Hebrews chapter 12 verse 22 to 24. Iskutan niya, ginagawa niya ang langit. Mga sayang na yung term ginamit niya. In heaven. Ngayon, iskut niya. Ngayon, itubol na mo sa mga anghel. Itubol na mo sa mga anghel. Apil na niya. Kaya ako ngayon, itupan na ito sa posisyon na ito ganyan. Kung isa. Itubol na mo sa mga anghel, sa Diyos, sa mga Espiritu, sa mga mataro, na nahingpit na muna ng mga santos, o sa atong ginawa sa Kristo. Sa ito, makupag tayo ng isang pitunon, pagkakabang na ito sa langit, mga anghel, ang Diyos, Amahan, mga Espiritu sa mga mataro na nahingpit na o ng mga santos, ako ba na ibang sugat-sugat ngayon? Nagpuli pa yan. So, ona, o sa atong ginawang Isu Kristo. So, sa mga nili Katoliko, ang ilang sumpiton, Jesus Christ naman.
So, i-complete ang ilang pagtuo. Nalaot sila sa ilang sayong interpretation ang unang Timoteo 2:5, mausahin ito kaniwala. Eh kung usapin pa mo kag malangin, usapin pa mo kag masantos, ako na mo i-violate ng 1 Timothy 2:5, mausahin ito kaniwala. Wrong! Sa'yo! Ano man? Kaya di pasabot ni St. Paul na mausahin ito kaniwala niya sa unang Timoteo 2:5, ipasaniwala na sa iyong kutinang. Actually, pinigil ko, duwara ang kutinang general. Although, ang kutinang, bahin-bahin ko, ay kutinang ni Abraham, kutinang ni Moses, kutinang ni Elijah, pasagay, at kutinang ni Old Testament. Pero, iusa na, ang Old Kutinang, attribute na ang mediator at Old Kutinang si Moses. Mediator 1, mediator of the Old Kutinang si Moses. Pero sa New Kutinang, mediator Jesus Christ. Siya lang ang mediator sa New Kutinang. Kaya siya naman ang namatay, dahil yan naman tayo, nabayranan sa atong mga kasalanan. Buwan ninyo, si Kristo na ang usa ka mediator sa New Covenant. Pero nae mediator sa laing buhat. Kaya sa pag-ampo o pagsangyaw. Ang mga apostoles na hindi magkapataliwala kaya sa pagsangyaw o pag-inabuhay sa usap-usap. Ganun. Anong o ang premise ang himno ni St. Paul sa 1 Corinthians 9:22? Kung sa himno ni St. Paul ka, tingin siya na, sa mga mahuyang o sa mga Hudiyo, nagpagkamahuyang o Hudiyo ako, aron lang maluwas o makabit ko sila. Kung sa may maluwas, mali si Jesus Christ na. Pero anong narito? Kaya kung Pablo ng mga pulo, sa mga Hudiyo, nagpaka-Hudiyo ako, aron maluwas ko usap sila. Ano lagi yun siya na? Pasabot ka na, maluwas ako sa Pablo. Woo! Tungod kay ang Ginoo, wala mang ginako sa ilang buhat sa pagpanluwas. Naibuhat niya na ilang ipaambit ang mga apostoles. O saman, kaya ang buhat sa pagsangyaw, ilang ipaambit. Diba, katong gisubo. Diya ang mga apostoles, pagkakaw, tapos ikaw kay puta, iwala yung mga ibalita. Diba, that proves na hindi mo niyang ipagaliwala ang mga apostoles. So, hindi mo niyang ipagaliwala ang mga santos, kaya si pagsangyaw. O kaya ako sa pagkampo. Kasi wala natin panahon na discuss pa o kayo sa pagkakali sa pagkampo. Kaya hapit na oras, huwag tayo na mag-sulo na. Kaya mo, usan ang nag-isitulo ako pinatag ninyo. Kaya, ang ninyo mga santos, nagkakaliwala kung sila sa langit. Ang ato na pagkampo, itabangan na ilang kailangan ng Kristo. Wala ko mo, wala rin panahon sa Isaías Katoliko, kay Asen, isulong sa inyo. So, wala na mo yung versikulo. Here, Revelation chapter 5, verse 8, Revelation 8, verse 3. So, kasabutan ng versikulo God proves na ang mga santo sa langit, o mga anghel, itamang sila na ito, o patod sa ating pagpapangkot natin sa dito. So, nagpapaliwala sila. Buwan naman sa iyo. Ako pagod sa wala. Uwi ako na sa iyo. Ako sa iyo ng kaipanong ko. Ang kaipanong ko na ang atong mga isang ulit at ulit ko ipupulot Christianity nila. Ilang taong ikon na hindi sila magwas. Kaya sa atong katekism, wala pang katuluhan. Okay, ignorance of the law excuses no one allowed themselves. Pero ang allowed sa Diyos, pag-ikawin mo ka niya, kasi sakto sa hindi. Meaning, dahil mga ignorante na, tungkol sa ilang ignorante, iwas na diapon. Kaya ito nito ba? Ang pilit na yung maluwas, kaya tayo mo din ang bibig mo. Alam mo pagkuha ng mga dili katoliko, alis mistake ko niya. Ano yung diwakan? Sila kung gusto sa ulo. Alis mistake, ako na kulang yung suki. It's not considered a sin. Dili na sa lahat na alis mistake. Sa lahat sa lahat, ipatuloy sin na ano yung diwakan. Kaya dili na, ang mga dili katoliko, alis mistake. Tama, hindi ko lang mga katoliko, kuha natin sa luloy. Kung kaya ka, may awakan mo nila,
Happy mo ba natin mo? Happy ka na, happy mo sa hindi ka na dito. Eh, tayo, dahil mga invitation, kung tayo study, hindi ka, hindi ka, hindi ka, wala na ito ba? So, wala, kita ka lang, ito, mga hindi ka ito, pero may pinipin ako. So, hindi na ito, kumain. Ngayon, alam niyo ito, wala ito, eh, ano, sa itong programa sa radio, ako nakapagin yung program, doon yung sulot, 2020 pa rin, ano, lahat na sa amin yung tumulong, bugay na lang, kasi yung mga natulog. Sa una, hanggang Domingo na, alas 12 ang tawag ko, sulog, ano, bali na pupunta. Basta is na ko, alas 7, hanggang Domingo, sulog. Eh, bali na ako, kaya na ako kaya ko sa third mass, kaya i-subscripted, atas na po na ito ang program. Ang program na Domingo, 5:45, i-subscripted. 5:45, sa Domingo, sa Butang, tama na sa scripted. Kaya mga scripted, isa naman na ito siya. Una, dahil pagka hapon na ng Domingo, dito na po kung magtagaw-taw mo, ako yung kuha na mga debate kaya sa sangkak sa pulisya sa una. Dahil pagka alas-8 sa gabi mo, ako yung po programa sa grupo na po sa alas-8 tama na alas 20. Ngayon, sa Kalpatong Talpin, hapon sila yung program. Ito program, upang sa mga nagkista sa DSKD. Program, nabili nila sa Delta-Delta, buksan nila. Mula sa Kalpatong Talpin, hatag sa lingkod, lingkod, kaya ito na lingkod. So, nabangay tayo. Dahil yung active na pamilya, ikuragan, ikubag sa hanggang sa atong iwa ka sa pipapa sa iwa sa pipapa. O, pinili ko si Stay, o kung kaya ko sila. Isang dahil ipinano ko, kaanay pinili. Kaya ko sa pipapa. Kaya doon, pinangan natin ko sa social media. Kaya niyawa ang sulog sa social media. Pinangan mo, counter mo lang. Ayaw mo po, ang iyo rin po mga nasabi ko, ayaw, balita ang social media, pagtuloy kayo sa mga. Pinangan ang social media, at ito ang ganito, pagtuloy kayo sa mga. So, ano ito yung ito ba no? Dahil ba? Naglang ba tanong? Course na pag-iisa? Ako kaling deliver. Ako kaling ito sa ito. Para hindi na ikaw ay mag-visit natin. Mas na po na natin yung isuwag yung nasa. Ito, bugaro o bugate. Ang ulo natin. So, dahil salamat o parang yung fiesta. Kaya na po Kasi
Ginudlo, ikan sa kasahod kay Adam. Kung sa pagkiyangat ko, may ginutang at truno, umilingkod nini ang walay katapusan. Ingon sa niebe, ang puti sa iyang bisig. Uksama sa iyang buho, paputi sa inana, paputi kaayo. Ang iyang truno, kalayo na nakilaab. May digit ini nga kalayo. May suba ang kalayo na nagbahagikan sa iyang atubangan. Libo kalibo ng alagad kaniya. Kung nagbarog sa atubangan niya, anda pangukmanan sa pagkuto. O diablihan ang mga kasahod. May mga butang pa kayo na nakita ko sa akong pananaw. Kung nakita ko ba sa mga panganod sa langit, ang daw sa katao, uminuhod siya sa walay katapusan. Kung ipaila siya kaniya, kung kaniya, ihatag ang taro o kanimaya, kang di na rin. Harong alagaran siya sa tanang katawan. Walay pagkatapos ng iyang taro, kay dili man nalaglag ang iyang di na rin. Ang pulong sa Pilipinas. Sa apubangan sa mga anghel, awitin ko mga pagay ko. Pasalamatan ikaw sa tagong kasing-kasing. Kay mong idulog ang mga pulong sa akong baka. Sa adubangan sa mga anghel, awitan ko ang iyong patay. Magasimba ko sa iyong malag na templo. Pasalamatan ko ang iyong ngalan. Tungkol sa iyong kaluoy o iyong kamatuoran, kay mong ipadala labaw sa kanang butang ang iyong ulan. Kung iyong saan sa akong pagsangpit, ipatalimugan mo ako. Di mo akong gilikon, sunod sa akong kaugayon. Ang kanang hari sa yuta, pasalamat kanimo o Ginoo. Sa pagpapadulong nila sa mga pulong sa iyong baba. Awit sila sa mga daan sa Ginoo. Dako ang himaya sa Ginoo. Sa tumangan sa mga anghel, awitin ko ang iyong mga pagay o Ginoo. Hallelujah,
Juan. Sa pamamagitan ni Jesus kay Nathaniel nga nagpadulong kaniya, ingon siya. Ani ay tinud kayo nga Israelita o gulay kasaway kaniya. Anong nakailang kaman kanako, butana si Nathaniel kaniya. Si Jesus mitubad, nakita ko ikaw dito ilalim sa kaming higera, sa wala pa kataw ka, di Filipi. Si Nathaniel mitubad, magtutudlo ikaw ang anak sa Diyos, ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus mingon, dito ka ba tungkol lang kay mingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalim sa kaming higera? Makakita ka mas kahibulungan pa kay ini. Kung mingon sa kanila, Pupingon sa kanila, sabihan ko kamo, kita ninyo ang langit. Pagri, mamangin sa Diyos, magsaka kanao, diya sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay punta ka na tanan, happy Vista. Huwag bulak, yung sunod-sunod kita ka. Sayang sa ano, hindi ito lang ba ako, hindi ito. Hindi, 735 million na ka. Hindi na ko si Pia. Kabiyan sa ano, ito laos. Worldwide yun. Worldwide TV station. Ito masungay siya ang kapan. Connected na, connected. Connected naman. Kuwan mo na siya. Ka naman yung kuwan naman.
bahala. Nalingaw gitu ya, dan awak itu kira itu
Ay, nakalimot mo ko niyo. Si Kami dito, murag karong malayo makarating ng Junil. Hindi ka rin Junil. Junil, oh. Dito yung sa Malay. December 29.